Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig ay matatapos. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig ay matatapos. So welcome ulit guys. Nandito ulit tayo sa ating panibagong guitar tutorial. So ayan guys, tuturo natin yung kantang Magbalik by Callalily. Yan. Super easy basic. Super easy basic. No. Super easy basic. Super easy basic chords guys. So, kung gusto mong matutunan ito, tara, let's watch this. Magbalik. So, madali lang to guys. Gagamitin lang natin na chords is B, C sharp minor, and A. So, kung marunong kayong mag-bar chords or power chords, pwede yung gamitin to. So, mas maganda kasi I suggest power chords yung gamitin natin. So, let's proceed. Sa ating verse 1 is gagamitin natin ang chords na E, B, or power chords B, C sharp minor, and then A. E. Wala nang dating pagtingin. B, C sharp minor. Sawa na ba sa aking langit? E, C sharp minor, and A. So yung strumming pattern natin is down, down, up, down, up, down, down. Ayan. Down, down, up, down, up, down, down. Wala nang dating katingin. Sawa na ba sa aking langit? Down, down, up, down, up, down, down. Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. So, before sa ating chorus is yung hindi magbabago. Yung magpapalit yung chord sa atin magiging F sharp. Hindi magbabago. B, F sharp, B, F sharp, pakinggan mo, B, and A, B. So sa ating chorus is, ang gagamitin nating chords ulit is yung sa ating verse 1, E, B, C sharp minor, and A. Tulad ng mundo hindi tumitigil. Pwede yung ganun guys, yung mag-i-stop ka sa B. Tulad ng mundo hindi tumitigil. Diba sting?
So, sa ating verse to is, ganun din yung ating chords sa, ganun sa, kapareho sa verse 1. E, B, C sharp, minor, and A. So, sa ating bridge, ganun din. F sharp, B, and A. B. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig ay matatapos. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig ay So guys, thank you for watching and don't forget to like, comment, share, and huwag mong kakalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa aking mga videos. Ayan guys, thank you and peace.